Hi! Hi mga tita! We're going to the fish pond with Adam. Let's go! Let's go! Ihatag unta ni sa mga bata nga namimit. Wala siguro ba? Ito ang puros pa yan, Nanday. Unsa ba? Na ay fire. Nagsug ba si Tito Marin og fish nga gipingwit ni Tito Rio ban. No? What's that? Fire. Naya oh. Dili na kamaan eh. Masubawan kaya, wala ba kay buhok? Okay, sige na. Oh, ngamit anli. Sige doon, mga mag-video-video. Hindi kayo cellphone. Over. Ay, luta. Ang balidiyan ba? Abi na ko, kita na. Magkausap kita na. Kita na ka family ba? Sabi ko, family mo na sila. Mangluor bito na si ate kay ron ah. Family mo na kayo na ni. Family mo na kayo na sila. Ako ba yan yung family nila eh? Member ba yan sa kapamilya? Sila magyapon na mag-add to. Ano na nga? Sulabi na ko ba kung go up ayan? Fish cracker. Thank you, mami. Thank you, mami. Ate kay? Strong pa ka? Strong pa kayo ka? Strong? Strong pa kayo ka? Hindi naman. Sure eh. Sima! Mag-agi na gani. Dito, mag-agi dito. Ito na gagawin niyo. Adam na! Adam na! Ano ka, Tel? Dali lang mag-usog. Depende lang dito. Wala. Ah, naadire? Hindi ba ba? Tama na dong. Ginawan na. Tama na dong. Pangkupa man na mo dong. Ah! Kuya Gian! Galaway-laway good. Wala! Abi ko na pala! Wala! Tita Gaygay, yung favorite na sibling. Sibling? Sibling inyo. Babi akong bias. Napanrapo. Napanrapo. Di ba yan niya?
Kuha na po siya ba? Kuha na po siya. Ano na na dahil pag hindi ko na yun. Oh, maigo ta, okay, wala makagabugsay. 15 minutes. Ala, Hello. ala, di ka. Ay, kay tuklod. Nata. At ayo daw. Hindi eats. Hello, salak mo ni Tita Darling. Gana gid eh. Gana mo kanina di. Naa si Adam ang good. Ay, bugat di siya alam di ay. Extra. Extra weight.